Yan, bumili tayong tubig ha. Malamig na tubig. Kano ba? Bibigyan natin yung sa ano, 35 po. nakainom na alak doon, nalabangga ng ano, nasagi ata yun. Ayun, nasagi ng ano, ang sasakyan, nakasakay sa bike, tumawid na pedestrian. Oh, laklaki mo. Oh. Limin mo yan para may masmasang ka ha. Para mawala yung amats mo. Dito ka na lang daw umupo sa kabila. Oo, sa kabila mo po. Sige na. Ay, yan, may buwan. Para may ismasan. Nasagi na sa sasakyan. Gabi natin yung bike niya. Nakabisikleta. Nakainom. Tumawid sa pedestrian. Nasagi. Kaya yan, binigyan natin ng tubig. Tsaka yung ano, itong white flower. Para medyo gising-gising yung diwa. May ID ka ba? Patingin ID mo kuya. Tapos yung bike ko ha, tinatabi natin. Ay yung bike niya nasagi ng sasakyan. Kuya, pero kung ID titira ka sa sarili mo ha. Pag-iinom ka ha. Sir. Taga-konsuhi ka pa pala. DMCI. Kaya mo lang pagpahinga muna dyan ha. Oo, yan pa yung pangalan niya. Kawawa ang pamilya mo pagka Oh, kawawa yung pamilya mo pag may nangyaring aksidente. Buti hindi ka nasagasaan ng truck. para Kung may tama siya o may bali o ano namang masakit sa kanya, paki-assist na lang sir para may basbasan yan. Ngayon, uwi ka. Bukol? Bakit hindi ka na kayo mag-dinner? Dahil pala lumpian mo. Bukol to. Kaya kasi